What's up sa inyo mga orbskies? So, andito kasama na si Zadig ngayon. Well, hindi na napag-vlog kanina, nagmamadali na ako. So ngayon nga, aakit tayo ng bundok. Sa bundok nga ba tayo? Mount Pamitinan. Pamitinan. So, wala pa akong idea about doon. Pero ang alam ko lang, sa may Rizal siya. So dito kami sa Cubao. Ito. Hinihintay pa namin iba namin kasama. At, time check tayo. 7. Hindi kami Filipino time. 7. Napakaaga namin dito. Kasi maabutan daw namin si uploads ng tanghali. Seryoso ako ba na? That's G. Unang edisyon ng Byahe ni Mars. Ang Byahe ni Mars. At ang ating unang destinasyon ay nadiligo kami dito sa syudad. At kami ng Farmers Plaza sa Cubao. So yung jump off point namin papuntang Montalban ba yan? Rodriguez Rizal. Papuntang Mount Pamitinan. So let's go brothers. Na lang kagad, di pa ako umakit mga kaibigan. So dito kami ngayon sa sakayan, punta Mount Pamitinan. So ito na yung ano namin, Groovy. Groovy. So dito na kami. Thank you kuya. Kasya ba tayo dyan? Oo nga, kailangan natin gumawa ng pang video. Orbskie, nakasakay na kami. Ilang hours ba yan? 1 hour? 1 hour po ko yan. 1 hour. 1 hour. Oh, depende. Pero Depends. 1 hour or more yung biyahe. So dito namin yun, nakababa na kami sa FX. Hindi na kami sa may Montalban Rizal ngayon. Wala na kami ng Wawa Dam. Sige po. Bye, thank you. Grab UV. So ngayon, nag-ano kami ngayon, yung sasakyan, papuntang Wawa Dam. So doon na yung start ng hike namin. Punta kami ngayon sa Wawa Dam. Pero ngayon wala pa kami makita ng sasakyan. Jeep, papuntang Wawa. So pinagtitingin ako ng mga tao ngayon, hindi ko alam, baka ngayon lang sila nakita ng taong kumakausap ng camera. So time check mga tol, it's 9 o'clock na ng umaga. Pero parang alas 5 na ng hapon. Kakaiba dito pala sa Rizal. Iba-iba ata timeline dito. Ano yung tawag doon? Time zone dito sa Rizal, kakaibang time zone dito. Sa Cubao kasi kanina, medyo liwanag naman. Dito alas 5 na ng hapon. Ayun ako. A few moments later. Sabit squad. Sabit squad. Gago lang kakapitan tol, delegate. Gago. Pasok daw ka. Hindi pwede. A few inches later. Fish boy tayo ngayon mga kaibigan. Wah, puta. Uy go. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Ayoko na. Dito wala kasi dito. Stabilizer. Power. A few moments later. Nandito na kami ngayon sa baba ng Mount Pamitinan. And ito kami ngayon. Kasama si Jervin, Jens, si
Kim at si Judel. So ngayon magre-register na kami paakyat ng kailangan kasi ng tour guide dito. So yun, so punta na kami. So sa kasamang palad guys, inabot namin ng ulan. Hindi pa kami nakakakyat. Paano na kami nito? Tarik-tarik na nga ito namin. Lock sa amin. A few moments later. What's up sa inyo mga orbskie? Nagsisimula namin mag-vlog ngayon. At kung makikita nyo, masama ang panahon. Di ba naman takit ang bundok ng ganitong panahon? Madami yan nandun. Mamaya magkakataon tayo ng mga dulas mga kaibigan. Di namin alam kung anong itong pinasok namin. Pero kasama na lang namin kayo sa aming pagkakyat. Hindi kasi sa ilong ko. So hello, dito na kami ngayon sa tinatawag na Wawa Dam. So ito, andito kami, nakapakaganda, di ba? So yes, ito na yung dadaanan bago mag-Mount Pamitinan mga sir. Ang inang sapatos yan. Yes! A beautiful view mga kaibigan. With my friends, Jensel and Judel. Hey, our sapatos ko. Sup? Sup? Stop, man. I'll take you on my cinematic later. I'm vlogging, you're vlogging. I'm vlogging, me vlogging! I'm vlogging, me vlogging! I'm vlogging, you're vlogging you! Wait lang, dito. You chongo? Gago. Hindi ko na maitibag yung top. Uy, oh man! Slippery! Very slippery! Hindi ko na maitibag. Gago kung tumingin sa baba, gago. Gago kung tumingin sa baba, pre. Uy, don't horseplay nga daw. Ang likot net. A few inches later. Hello mga kaibigan, hindi ko alam ba't nagbablog pa ako ngayon. Ito na yung wet na part pa. 50% na. Hello? Mga kaibigan. Nakakit pa rin kami ng bundok. Kaya pa mga sir? Kaya pa? Jens, no! Gusto ko yan tol ah. Kagi tol, sobrang sketchy ng daan. Hindi na ako makaapak sa kung anong mga bagay kasi madumi na yung kamay ko. Madulas. Madulas. Parang slippery. Parang ano niya. Ipon tuyo. So dito na kami yan. Sa unang pahingahan. Hindi na Hey, my napag... Irish friend. Grabe, umuusok na ako. Ramdam ko. So ngayon, may 30 minutes hike ba tayo? Ayun kay Sir Ron. Di ba 30 minutes sir? 30 minutes hike. So, more putik and more batotokan pa. So kung gusto nyo umakyat dito, ayun naman, huwag lang yung uulan mga tol. A few inches later. So dito na kami sa pangalawang pahingahan. Grabe. Sobrang putik, napakahirap. Hindi mga tol. Napagod na ako. Ayun yung mga kasama ko, yung meron sila ngayon. So nasa kalahatian na kami ng trail. At merienda muna kami. May kasama ko si Jujoy. Ano masasabi mo kaibigan? Hi guys. Bale, talagang sobrang hirap na ng trekking na to. Huwag kayong angat ng bundok na umuulan. Umulan yun talaga. Napakahirap. Sobra. Tayo mga sir, it's 12 noon. 12 noon na po. And wala pa kaming lunch and tuloy-tuloy pa rin yung hike namin. So yung next na trail namin is Recto Summit na. So full force na tayo mga kaibigan. Batch nila nakasabay namin. Ingat po kayo! Ingat po kayo. Thank you po. Malapit na kami sa summit mga kaibigan. Napakaganda ng view. Ayan. OMG! Ganda ano dito. Pagod na ako. Pero sobrang worth it lahat ng putik. Putik and the stones. Mud. The And leaves. The air. the air. Everything under the mountain. Under the mountain. Gold na yun. Gold. A few moments later.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So ito po yung aftermath ng pag-hiking namin. Grabe mga sir, mga orbski. Sobrang pagod na pagod kami. At makikita nyo naman sa aking pananabit ngayon, napakadumi. Dito na kami sa baba ngayon at maglalangoy kami sa Wawa Dam, makapag-freshen up. So hello guys, ito nakapag-gigo na kami. Tapos na kami mag-hike. Nakakapagod pero sobrang worth it. So nakauwi na ako mga orbski. Woo! So hanggang sa muli. Shoutouts nga pala, maraming salamat kila Sir Jerwin, kay Sir Tim ng Dropout Productions. Maglalagay ng link sa baba ng channel nila at subscribe din kayo sa kanila. Hanggang sa muli, dito na mga orbski. Bye bye.